may studio ka naman ngayon. Ayan na ang ating kutsero, punong-puno. Kutsero yan. Una, try mo muna yung manok. 2 minutes sa tabila, tapos 2 minutes din sa tabila. Tapos, set aside mo siya. Mag-fry ka ng yellow onion, garlic, tomato, at chorizo. Tapos, ilagay mo na yung manok. Ngayon, nilagyan ko ng tomato sauce and water. At pakuluhin natin siya ng 10 minutes. See you later. After 20 minutes, lagay na natin ang potato at saging. Luwagin natin ng konti para hindi siya masira ang shape ng manok. Lagay natin yung potato at atas at saka saging. Lagyan natin ng konti. Yan. So, kuluhin natin ng 12 minutes. Ayan. Kuluhin natin ng 12 minutes. Medium fire pa rin po tayo. Katulad kanina, pinakulo natin siya ng 15 minutes. Ayan. After po ng 12 minutes, itagay naman natin ang Baguio beans. Tignan muna natin siya sa ilalim. Baka nasunog. Huwag aalu-aluhin masyado para hindi masira ang ating manok. Hindi siya natunaw. Ngayon, lagay natin ang ating beans. Yung beans, Baguio beans. Ayan. Ngayon natin timplahan ng asin. At naglalagay ng patis kasi bawal sa thyroid. Ayan. Ayan ang baguio beans. Tapos lagay na natin sa taas yung repolyo. Tapos yung pechay. Tapos takpan natin siya no, mga around 2 to 3 minutes low fire. Yan. After a few minutes, ayan na siya. So, haluy natin ng konti. Wow! Yan. Walay natin ang hindi ba? Yan naman natin ngayon ang pechay. Pechay. Ayan. So, tapang muna natin para mamaya lumambot siya. Madali siyang aluin. 2 minutes. Puno na siya. Ayan. 2 minutes or 3. Ayan. After 2 minutes, aluin na natin ang ating pechay. So, parang sarap na yan. Ganyan mo lang sa ilang, sa gilid. Kasi yung pechay, madali naman yung maluto. Tignan na ang ating kutsero. Ganyan lang ang ating kutsero. Tinimplan ko na yan kanina ng
paminta, asin. Gusto niyo maglagay ng patis kayo, pwede rin. Hindi ako maglagay ng patis. Ngayon, isa-serve na natin siya. Nakain na yung ating mga estudyante. Ito na yung ating kutsero. Ayan yung kutsero natin. Pampa mo. Kutsero. Isa rin siya. Ayan na ang ating kutsero. Punong-puno. Gusto nila po. Ayan.